bababa na raw sila. Doon lang sana sa unahan eh. Ayan na sila. Sige, ingat, ingat. Oh, sige. Ingat. Enjoy kayo, enjoy. Kamuhay. Hello. Hi kayo. Ayan po at hapon na. At pauwi na ako. At sasabay daw sila Ate Bidang. At saka si Mami. Sasabay daw. Pupunta sila ng mini New Zealand ng Bato. Sa kung uwi na, diretso na rin ako kasi may mga gagawin pa tayo. May bibilhin pa ako. Ha? Si Badit nandito. Aduh. May alaga siyang ano, may alagang aso. Ang ganda pati ng pangalan ng aso niya. Ano? Udo. Ikaw kaya tawagin kong Udo. Udo. Ang cute naman ni Udo. Oy. Ito sila oh. Ayan na si Jami. Ano lang sila kasama nyo? Jami. Dito na lang. Jami. All white. Yan si Jami. Yo. Oh. Hindi naman niya malungkot siya noon. Ako. Seryoso. Si Atid ni Jami sila doon. At iiwanan mamaya lakad na sila. Guys, si Baby Pagan. Oh. Alright. Biyahe na kami. Ha? Arin. Hindi. Oo. Mamaya lakad na lang kayo. Layo. Kasi Ate Margie. Ate Margie nandyan. Layo yun nalakarin. Wala man naman masado dyan. Napasundo ka na lang kay Kanono. Pinin ni gasolino 84 yung diesel. Oo. Kami nga sa pagpamay nila namin baka mag 2K na rin pamasahe. Oo. Yung dating 2,000 baka rin mag 2K ay 1,000. Nung una 950 pala naging ano 1,000. Oh. Baka rin mag 2K. Hindi ko pa nga matanong si Bayaw kung magkano pamasahe niya kahapon. Sa Manila si Bayaw sa hapon eh. Muyaman nga sa mga naka-e-bike. Yeah, mahal sa gas. Mahal yung gas. Barato man. Di manan. Maybe man lang yung ano per kilowatts ngayon. Oo. Baka bilhin niya ano Ate Bidang. Laway na Ate Bidang yan.
Bilis ni Jami. Dati ba parang nakasakay sa kalabaw. Nakahawak sa ano, buntot. Oh. Ibidang, para kang nakasakay sa kalabaw. Hawak mo yung buntot. Oh, daming tao. Kaway! Kaway! Yay! Yo! Oo. Dapat kasi dyan na lang sila nagtagay-tagay. Hoy, kung nandyan na. Dapat sulitin na nila kasi ngayon lang yan na buwan. Pag umulan na naman, puno to. Diba? Oo. Naunahan. Tama pa ka na? Oo. Kumahan na raw sila. Doon lang sa naunahan. Ayan na sila. Kami sa kalabaw. Sige, ingat. Oh, sige. Ingat. Enjoy kayo, enjoy. Enjoy. Kita. Amoy. Hello. Hi kayo. Hi. Hi. Sa YouTube yan, sa YouTube. May mga lalaro na ng volleyball. Volleyballan. Dalawa na yung volleyballan dito. Diyan pala akong lalaro. Hila ako. Diyan pala ako sa bahay. Hihapon na. Dahil pa natin gagawin. Mag-i-edit pa. Yan. Doon na ako sa bahay mag-i-edit. At hapon na rin. Baka butan pa ako ng ulan kasi kanina nga umulan. Yan. Hanggang April pa sila. Maging maganda dyan kasi summer. Walang tubig. Pag May, puno na naman yan. Wala na naman tayo madadaanan dyan. Ito, mga papunta pa yan. Hindi sila mama nagtitinda sa ngayon ng balot. Baka nga masalubong ko eh. Ito mga nagano na ng palay. Tatanim. Dito may tanim na rin. Pero nakakatakot pa rin yung mga tanim na yan kasi pag pasok ng May, tag-ulan na. Pero yung mga ganyan sa palaran, tapos mga naka-insured naman yan. Kung halimbawa malunod ang tubig, may makukuha sila. Nagja-jogging. Hello. Mga takbo.
isa pa sa pinag-iipunan ko. Drone, kahit yung mga mamurahin lang na ano, DJI na drone. Para pag may mga vlog na maganda yung place, pwede nating paliparan. Ito, mga green na oh. Yung kapatid ko. Yan, kulong-kulong ko. Moy. Akot sila papagawa si Bunjing ng ano, kubo. Ay, dito na ako sa bahay. Dito. Sa amin. Ah. Si Ami, timpla ng kape. Hello daw mo sabi ni Ate Ching kanina din sa premiere. Nangungumusta si Ate Ching sa'yo? Nangungumusta? Si Ate Cheng, medyo ano kasi nabibisi. At busy din talaga. Ano siya premiere kanina? Nanood ka? Si Ate Ching kanina nagkamusta sa'yo? Okay na ako kay Ate Cheng, medyo nag-ano kasi. Kahapon naglinis ako dito. Kasi medyo naano nga kasi sobrang ang ubo. Grabe yung ubo namin, tsaka ano. Kami lang dalawa. Siya muna yung nauna na inubo. Tapos ako naman nung nagluto nga, naambunan tapos inom ng malamig. Tapaos. Kape mo muna. Ang ubo ko kasi is pabalik-balik na talaga yun. Pa-check up ako. Yun nga, 7 days magkagamot. Last, ano lang, 2 days na lang. Kulang yung gamot ko ng ano. 3 piraso lang naman. Yung resita nga. Hanapin mo resita kasi bibili. Yung nangyari, nung ano, mayroong gamot tapos biglang pagpunta namin, wala na raw gamot. Kaya bibili, sabi ko nga kanina kasi naisip ko na kanina, nadadaling ko, nakalimutan ko. Kausin mo na lang sa akin, hindi niyo mahanap. Malinda mo na. Sakit na ng lalamunan ko, kakaubo. Matangkad kasi. At ako PPE. Yan, higap mo na. At iniwanan ko sila tibidang doon sa ano, New Zealand. Okay. Harap mo may higap mo sa sabaw. May sabaw, kape. Ayan. Pandesal. Kanina. Pandesal. Linda. Bebe, nag-gatos ka na? Nag-gatos na kayo? Gutom na. Gutom talaga. Grabe yung bakbakan kanina. Sabi yung
Bali naka ano kami. Naka 8 sakong simento doon sa flooring. Di pula kasi umuwi. Kasi may sakit si Nuna. Walang kasama. Kaya umuwi muna pula. Ayun po. At muli, maraming sasabat pagpapasalamat sa mga sponsor na patuloy na sumusuporta sa mga vlog ni Kuya Noli Vlog, mga pabahay project ni Kuya Noli. Siyempre sa mga viewers natin at sa mga silent viewers, sarap po sa inyong lahat. At sa mga anonymous na sponsors natin na mga di nagpapakilala at sa mga nagbibigay ng pang foods namin, pang allowance at pahawan. Maraming salamat sa inyo. At sana, ang wish ko sa inyo, sana marami din ng blessing na dumating sa inyo. At ingat kayo sa work nyo. At ingat kayo kung saan mong bansa kayo. At sana di kayo madami sa yung itong nagaganap na gera. Di ba ma? Yan. Ingat-ingat. At yun nga, hataw, yun nga sinasabi ko na kapag wala namang problema dito sa bahay, pag wala akong gagawin, talagang nasa pabahay project ako. Pag may gawa sa pabahay project, pero kung wala namang gawa sa pabahay project, dito lang muna ako. Kaya yun, naghahabol ako na sana kahit umabot man lang ng 100 yung revenue ngayong buwan para may sahurin pa rin. Kasi hirap pag walang pumasok ngayong buwan, ubos yung ano, lalo na may pinag-anuan ako na alam nyo na, di ko na paliwanag, alam nyo naman yun. Kaya salamat talaga sa mga viewers natin, mga di nag-skip ng patalastas, maraming salamat sa inyo. Malapit na naman kaming bumalik ng Maynila para sa sunod na check up ni Ami. Tapos natanong mo na si kuya mo kung magkano pang masahe niya kahapon. Hindi pa. Di namin alam kung magkano, pero may nabalitaan na si Ami. Baka raw 2K, umabot ng 2K. Kasi Hindi pa sure. hindi pa sure. Tapos hindi nagpapa-booking. Hindi tumatanggap ng reservation. Lahat nabas. Sila lang. Di sa iba tayo. Kaya yun, tingnan natin. Ayan po, hanggang dito na ang vlog na to. At muli, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, bye bye, I love you all. Ingat kayo.